What's up guys? Ito na naman po ang inyong kusinerang inhinyera, Jane Agustin-Silvestre, and welcome to my channel! Good morning guys! Rise and shine! Bago ang lahat, don't forget to click that subscribe button below and push that bell para lagi kang notified sa lahat ng aking mga bagong upload. So excited! So, paborito ko yung curry, guys. Usually, yung Filipino version, nilalagyan natin ng gata, diba? Or coconut cream. So, ito, hindi natin nilagyan ng gata. Ang nilagay natin, konting all-purpose cream. So, ito na, ang ating first bite.
Sarap niya guys.